kalabasa, langka, mga sitaw, talbos ng kamote, kalamansi. Yan, madaming kamuting kahoy. Mayroon pang mga herbal. Yan, mga herbal. Tanglad. Mga okra. May luya. Ayan ulit, marami ulit na kapinyahan. Yan, puro pinya. Yan, puro pinya. Kalamansi, avocado, nyog, avocado, mangga, langka, suha. Napaka ano ng nanay ko, napaka sipag. 80 years old na yan ang nanay ko. Ayan, nilalagyan nila ng ano, nilalagyan nila ng plastic yung ano, ampalaya. Kasi kinakain ng buyog. Yan ang mga okra pa rin. Pag nasa probinsya ka talaga, sobrang laki ng tipid mo. Kasi hindi mo na mabibilhin sa palengke yung mga gulay. Dito pa lang, talagang busog ka na. Kaya masarap talagang mamuhay dito sa probinsya. Ayan, may pichay si nanay dati. Kaya lang, syempre tag-ulan na. Ito yung kanyang mga sili. Yan, sili. Maraming sili dyan. May kamatis, okra, kalabasa. Ayan. Ang bahay ni nanay dito is nasa kanta ng bahay kubo. Kahit munti, ang halaman dito ay sari-sari. Doon merong singkamas. Doon yung talong. Singkamas at talong, sigarilyas at mani. Ito yung sitaw. Kaso natumba siya ng ano, ng malakas na hangin. Ayan. Daming talbos ng kamote. Ito yung bunga ng langka. Ayan, no, sa taas may langka. May bunga ng nyog. Langka. Okra. Okra again. Laing. Kangkong. Lahat yan kangkong. Laing. Talbos ng kamoteng, kahoy. Andun yung ampalaya. Yan o, mga kangkong. Daanan natin ang mga kangkong na to. Tsaka talbos ng kamote. Naalala nyo guys,
Ang nagtanim ng kangkong na yan, kami ni Habi. Ngayon, pagbalik ko dito sa probinsya, ang dami na. Ito oh, ampalaya. Ampalaya ulit. Meron ditong malaking bunga ng ampalaya. Ayan, may mga bunga na siya. Ito malaki oh. Ang laki, ang haba oh. Marami pang bunga. Marami pang bunga. Ito guys yung talong. Talong. Hindi pa namumunga ang talong. Ampalaya. Dito sa probinsya, kahit ganito ang mga bahay kubo, kahit munti, magaganda naman ang mga tanim. Puro halaman at saka malinis, oh. Yan, oh. Kasi, ano pa lang, maaga pa lang, nagwawalis na dito ang mga, nakatira. Ito, oh, halamang gamot. Meron ding, anong tawag dito sa Tagalog? Hoy, anong tawag dito sa Tagalog? Ito? Kamyas. Ayan. May mga flower. Ayan. Ang daming flower. Dito sa probinsya, kahit na ganito lang mga bahay namin dito, at least malinis, maraming halaman, may umusok pa doon kasi magang nagwawalis ang mga tao, lahat malinis. Ayan, may nakikiigib ng tubig, si Manay Bia. Hello! Nagigib akong tubig. Ayan, nakikiigib siya ng tubig. Ito naman yung mga, sila naman yung nagwawalis. Ay, ayan o, ang dami pang halaman. Ayan o. Ipahiling mo pa ito dito. So, apat ka na. Yan ang anahaw. Ayan ang anahaw namin. Wait. Simula sa baba. Ay, my God. Ba't ang tagal nasa langit na. Ayun. Oy, ito nang tigang maliit na. Ito yung maliit na mga anahaw ni nanay. Oh, duma na. Ay, itanong ko. Puntahan natin. Maglimbakan pa. Bye-bye. Ano magkakaya nanay tigbulong sa ano? Puntahan natin ang mga anahaw dito. Ayan. Nandito yung mga anahaw. Ayan. Ayan. Ang dami. Wow! Ang ganda nito. Ayan, anahaw. Ano to? May katabing shell. Ayun oh, ang dami oh. Kung sinong gustong bumili, binibenta po namin tong anahaw. Ayan, ang daming anahaw. At yung puno niyan, ayun, napakataas. Abot langit na. Oh my God. May dumaan na jeep. Tapos ito naman yung kalamansi.
Dito tayo magumpisa. Guys, ito yung binibidyohan namin ng isang araw. Ito yung Queen of the Night. So pagtapos na siyang mamukadkad sa gabi, ganito na siya sa umaga. Ayan. Ganyan na siya sa umaga. Close na yung ano niya. Ayan, oh. Ayan. Yung 4 na bulaklak na namukadkad nung isang araw. Yan na. Ito ulit yung mga halaman ni nanay, oh. Tapos na tayong maglibot. Tapos na nalibot na namin kayo sa bahay namin. Ayan. Dito yung kanina. So thank you guys sa panonood. Bahay kubo kahit munti, ang halaman doon ay sari-sari.